Hi guys! Welcome back again to my vlog. Ngayon po ay, ang gagawin natin ay mag-unboxing ako. Kasi dumating na yung napanalunan ko kay Kuya Mako sa first na pag-giveaway niya. Nanalo ako. Nanalo ako ng GoPro. Isa lang yung entry ko that time and super lucky kasi ako pa ang nanalo sa grand prize. Yay! So, hinihintay ko talaga to kasi gusto kong mag-biking at saka gamit na gamit talaga ito pag para ma-capture yung kung saan ako pupunta at saka pag GoPro, 'di ba ang stabilis siya, hindi siya nung Tagalog ng kanang di magkurog gani stabilizer something So, tingnan natin. So, kaninang parang lunchtime, yata dumating ito. Kaso, hindi ko pa binuksan kasi wala pa akong ligo that time. So, ang pangit mag-unboxing kung wala pang ligo. So, ito, dumating from, actually, pinadala ni Kuya Marco sa, sa kamag-anak niya. Tapos yung kamag-anak niya yung nagpadala sa akin dito from Laguna. Kasi, mas malaki ang bayad sa shipping fee kung ito lang ang ipapadala. Wait, na tayo. I-cut na natin. Wait, kailangan makita. Paano ba to? Sabi ni ko baka may iba pang laman to. Paano ba buksan? Kailangan ba tanggalin ang minsan na parang hindi yata ako nakaka-receive ng mga package. Ito lang talaga. Before, nakaka-receive ako sa yung mga pa-contest din na gino-joinan ko. Mga t-shirt, mga power bank, mga ganyan. Tech, mga sa tech something. Ay, uy, hindi mo ko kami ma-upgrade. Hirap palang buksan. Ito na. Wow. First time ko magkaroon ng ganitong device. Pero talaga to sa mga nagbabiking. Kailangan may GoPro talaga. O yung motorcycle riding ito. Wow. Ito na. Uy, may pa pala. May kasaling damit. Wow. H&M. Wow, thank you so much. Pang office attire. Mag-isuotin ko ito mamaya. Wow, salamat. Branded to H&M. Wow, thank you so much, Kuya Mako and Sis Irene Bermijo. Try ko to mamaya. Yay! Naka-sealed talaga Naka-sealed. Okay. Merong maraming bubble wrap. Open natin ito. Yay! May kasama pang damit. Sukat ko mamaya. Sana magkasya sa akin. Ay, hindi makita.
Grabe ka, sealed. Sealed talaga. Pangalawa. Pinag-giveaway to ni Kuya Mako kasi bibili sila ng bago. Ito. Wow! Grabe, ang ganda pa oh. Alagang-alaga talaga. Pati ang case, ano pa talaga siya, malinis naman eh. SPSOB case. Buksan natin. Aray. Wow, complete na complete talaga oh. Grabe. Ito yung sa camera. Tapos ano to? Oh, may iba-iba pang. Wait, ipakita natin. So, ito yung mga gamit niya. Ito yung isa yatang ano. So, wait, kunin ko. Ano lang yun? Parang sa cover lang yata niya. Hulog. Mabuti hindi na ano. Yan. Tabi natin muna to. So, ito. Hindi pa ako marunong i-set up ko lang. Next. Yung parang ano niya. Stand. Ito talaga yung ano, GoPro Hero. Ito. Ang ganda. Hero 4. Hero 4. Hindi ko pa alam yung iba. I-set up ko lang next. So, yan na guys. Nandito na ang GoPro. Mga cord. Thank you so much, Kuya Mako and Sis Irene. Ito na guys. Yay! Yahoo! Si open natin yung isa. I think yung isa mga batteries yun. Kasi sabi ni Kuya Mako pati yung mga extra batteries pinadala nila kasi para pag nasa labas, pag nalobat na, pwede pang mayroon ka pang extra. Thank you so much. Dumating na siya. Hindi talaga ako maka-gadget. Hindi ako makaano sa mga bagong gadget kasi wala din akong pambili. So, parang ano na to. Grabe na gift. Magandang gift talaga. Perfect for Christmas. Hindi ako sumasabay sa mga uso. Basta meron lang ano. Pero pag may nagbigay, yes! Tatanggapin. Oh, grabe ka sealed ba? Grabe. Ito hindi bubble wrap, plastic lang. Na ano kaya to? Baka iba to. Grabe. Uy, may parang wow, chocolate ata to. Wow, I'm so excited. I love chocolate. Chocolate ata to. Chocolate or bag. Bakit? Ano? Hala. Ay, parang chocolate. I love chocolate. Yes, yes, yes. Yes, I love chocolates. Oh my God! Wow, baby. Yes, yay. Thank you so much, Kuya Mako.
Kaya pala sealed na sealed. Yay! Salamat Kuya Mako. Dairy milk at saka itong H&M na blouse or polo. Maganda to pang office attire. At saka sa GoPro. Thank you so much Sis Irene and all about Mako. Yes, kakainin ko na to. I'm so hungry. Ay, sarap. Wow, naano na siya. Kaya pala super sealed. Perfect. Meron din akong milkman dito. Pang midnight snack. Ay! Ay, sarap. Naano na siya. Parang nalanay. Ay, sana ay! Thank you so much Kuya Mako na na. Ito. Sarap. Thank you so much Kuya Mako. Sis Irene, take ko yung yung damit. Wish mo na ako. So ito na nga guys. Perfect talaga. Kasyang-kasya siya sa akin, oh. Kasyang-kasya. Yes. Kailangan lang Yes. Bagay, di ba? Bagay ba? Maganda pang office attire. Di na ako tatayo. Kasi maano yung chan ko. Thank you so much Kuya Mako sa GoPro Hero. GoPro Hero. At saka sa chocolate. Thank you so much. Sis Irene and Kuya Mako. Yay! Woohoo! Yay! Don't forget to subscribe sa channel nila guys sa All About Mako. Mga travels, mga gala nila sa New Zealand. Bye! Thanks for watching guys. Short video lang to. Yum, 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 yum! Sarap. Bye! So, ito pala yung guys, yung mga batteries. Kasi hindi ako nakafocus ng masyado kanina. So, ito yung battery 1. Tapos, ito. Bali, 5 batteries. Merong extra. Ito, meron pang sariling lalagyan. Grabe ha. Bongga. Sa next video ko na lang pag mag-biking na ako para ma-test na talaga to. Sa ngayon, hindi ko pa na-check kung paano to i-set up or yeah. Bye! Bye! Bye-bye na talaga to. Bye!